Bukas na bukas, bumalik ka na sa Maynila, ha? Ate naman. Kahit pa magalit ka sa akin, kahit paano sabihin mo, bukas na bukas, muwi ka na sa Maynila. Hoy, sika, masali ka man toy. Bakit ba ang lakas-lakas ng boses mo? Bakit mo ninakaw yung jersey ko? Di ko naman ninakaw ah. Kinuha ko lang. Kinuha ko lang. Kinuha mo nang hindi nagpapaalam. Nakaw din yun, ang sig. Para jersey lang. Galit na galit ka na. Saglit lang at ibabalik ko yung jersey mong babaakin. Kisti sa bahanan, babakin ka na. Yung suot na mit, animal. Ho, eto na yung jersey mong amoy baka. Aray ko, galit ka ba? Ay hindi. Bakit naman ako magagalit? Ikaw nga yung galit dyan eh. Siguro naman di ka nagalit na isoli ko na yung jersey mo. Huwag mo nang uulitin ha. Pag kukuha ka ng gamit, magpaalam ka. Nagpaalam naman ako ah. Kaso walang nakakita. Sorry. Bakit mo inagis yung sombrero ko? Wala lang. Trip ko lang. Napakasama mo. Anong iniiyak-iyak mo dyan? Mas pasama dito yung tao. Kapag yung sangit tatabak. Aji kalugong na Andres, na isalat. Aji ni. Kaya radyo yung kalong na baak. Sino nang yapanjay? Kisak Andres. Kasi sa bang apihan sarap mo. Kaspag ka man ang kinibagat ka. Dapat lang Andres, panantumit tinakaw ato jersey. Hoy, Emma! Ba't ka umiiyak dyan? Ate! Ate! Dakang pa. Katatingong ko na ako. Bakit ka umiiyak, Emma? Si Baka, ate. O bakit? Inano ka na naman ng taong to? Yung sombrero ko, ate, inagis niya doon. Bukis ka sa bamba. Kapingin salat mo dyan kalugong natin ko. Mbagpait ang salat ko lang, madyak nga pinuran. Kasi sa bang matikas na pinagsunsumba mo. Paano natin problema mo tikap sa kubak? Apay nga min tinakaw na ato jersey. Dapat lang nga, aji naramid ko. Ading, isoli mo na yung jersey niya para makalis na to. Sa kanya na, ate. Binalik ko na nga eh. O, ano tama gayam kinyamon? Ano pwede pagpupudutam dita? Madimian mo, gapo ato nga jersey. Kaungit na ni may lakod. Tumpak ba ka? Nakita ni Mayla nga suot-suot na ni Emma ato jersey. Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Sinabihan na nga kita pero di ka nakinig sa akin. Eh di ko naman akalain natin na makikita ng girlfriend ng bakang to. Nang dahil sa ginawa mo, makakasira ka pa ng relasyon. Di ka talaga nag-iisip, Emma. Ay na. Nukas tala taramidin nata baka pagkawidom lang na. Tamamekos-mekos atan. Nay, madiya Andres. Antay maging kahit pagawidin ni Emma. Kasi sa bang madmibaga nga. Bukas na bukas, bumalik ka na sa Maynila, ha? Ate naman. Kahit pa magalit ka sa akin, kahit paano sabihin mo, bukas na bukas, muwi ka na sa Maynila. Bayamon tigre, ayos kanya ka din. Sakto tibahala makikatungtong kini may lakod. Ay, made, anala ko matibaga na kinyak ni Maylan. Makibaga na, porkit kabsat ko ate, panpaniga kon. Madi ka madanagan, sakto tibahala kini may loves cone. Nalakala makawat adi nga tao. Sige, sige nga ro tibala.
Salamat ka. Humingi ka ng pasensya kay Baak. Opo ate. Sorry Baak, di na mauulit. Wala yun, Emma. Basta wag mo nang uulitin yun, ah. Kung gusto na apros ka mga apros na likod na ating ko. Sige, Emma. Diyan ka na. Aalis na ako. Makapakada ka magtingnan na kapawin sa bago yung katulad ah. Bakit? Madialatado ya. O, sige. Muna ako. Sige Baak, ingat ka. Balik ka ulit dito. Saka na, pag okay na kami ni My Loves ko. Yung sombrero mo pala, oh. Binibiro lang kita kanina. Sige. Baak, balik ka ulit dito ka. Balik ta rin kita dyan eh. Kung makakatayo ka mo dito ah. Napunong di pagdigos ka. Taktay pa yan bakit? O ikaw, tapos mo na hinuhugasan mo? Hindi pa ate. O, ano pa tinatayo-tayo mo dyan? Eh kahit naman si Kuya ate, kanina pa nakatayo dyan. Huwag mo akong utos-utusan. Baka palayasin kita dito, pamamahay ko to. Bakit? Bahay mo ba to? Bahay ni ate to, uy. Sino nagsabing bahay ng ate mo to? Ha? Ako, kasi sabi ko palang bungol. Hindi ako bungol. Kayo ang may lahing bungol. Eh ano naman ngayon, at least lahing magaganda. Bakit? Kami din naman lahi ng mga gwapo. Lahing gwapo daw. Lahing unggoy kamo ah. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Kahit babae ka, papatulan kita. Kukis di sa bayo, di kay sardag, patalawang kayo nga tuwa. Kapikin na yung kalangastan, kano kayo ito katag kasundong? Ana, di kayo pagkaro dita? Aldaw man, anong po yung nalalpasyo? Pasalamat ka, babae ka. Mayroon nalawan ni bagot ka. Itapwa ka dirantay. Hanggang salita ka lang naman, Andres Disaya. Ano, tatayo ka lang ba dyan? Heto na nga ate oh. Aalis na. Nagmamadali ka. May pupuntahan ka ba? Ikaw kanina ka pa, puro pabalagbag ang sagot mo. Sorry ate, masakit. Tama